Mana. Ulitaw ko, dalaga. Anong naluda ka ron? Counsel them. Sunod. Instruct the ignorant. Ang mga batanon karon, korte nila ka-master sa internet, but they are almost all ignorant about Christian doctrines. Instruct them. Sunod. Admonish sinners. Ang mga makasasala karon, gusto na kayo justify sa kaugalingon. Kung ang pare, makahikap ka ni, yan yung pader, gilili na, mingo sa ng pare, sabda lang ko, kay lonely kay ko. Kabo kay pare, ano ba? Saka mag-sekretary, kung bati. Sunod, hope for the afflicted. Daghan kayo ng mga na-depress. I-comfort, ayaw tiwasin. Panalitan ko na nimo anak, 4th year high school na buntis, ni uli sa inyong gahila. O sa may mong buhaton, kasabaan na buntis o ang aman. Mas paano yung bakso, kung ikaw ni mong dahil, ni bati ko sa inyong kasakit. Don't worry, you can always count on me. At na, iyan yung pagkatao ng bata, na sunod ko mamaplos na sila siya. She can always count on you. Comfort na siya. Comforted. Sunod. Forgive offenses. Pagkataganos na dinuntan ay apil na mga charismatic. Wala yung lumot-lumot niya. Dinuntan niya yung mga magic party. Lalo na kami na tungod kay limited ang atong forgiveness. Jesus tells us 70 times 7 or 77 times forgive offenses. Sunod, bear patiently those who do ill. Agwantahan na nagpasakit mo, nagbuhat mo mga binuang, kaya nagasigil mo niyang daot, anang fake news, agwantahan. Niyang katapusan, number 7, pray for the living and the dead. Iampo ang buhi o ang patay. Huwag mo nga iampo ang buhi na mamatay. Iampo ang buhi o ang patay. Pray. Do not condemn them. Pray. Hay may nasubuhaton. Spiritual works of mercy o corporal works of mercy? Para na ko, pulos lisod, pulos sayon. Depende sa imong kasing-kasing. Kung musunod ka sa Ginoo, sayo na kayo ni. Ano man, kinsa may mo counsel, kinsa may mo instruct, kinsa may mo admonish, kinsa may mo comfort, ang Ginoo nga naa nimo. Motong, live Christ, share Christ. Nakaroon ko sa mga itong Christian mission. Isip mga Kristiyanos, mao ni ang atong mission. Atong basahon, bungan ng tanan. A genuine missionary disciple cannot be indifferent, much less a stranger to peoples and events. We must get our hands dirty to include the excluded, says Pope Francis. When hands are already dirty, we are not the same again. Missionaries are molded by the very lives of the flock. A shepherd too is formed by his sheep. A healer is shaped by wounds. Ang simbahan, usa ka missionary agent in his kalibutan. The church must always be in mission. And a missionary is willing to get dirty sa iyang kamot o sa iyang tingin. Magkiking na ganita, di na kita makahatag o kayuhan sa kalibutan. So, Arinyon, Church of the Poor, mao ka ng simbahan na ang tanang membro gustong mahugaw ang kamot sa pag-alagad, sa paghigugma, o sa pagsakripisyo para sa sikatawa. Si Brad Dennis, Brad William, katungkol sa si Sister Piling. Grabe kayo nilang nagiyan
pero grabe sa ilang natagamtaman. May istorya si Brad William na ako sa tanggasakay ng rin sa akong multicab. Galisod kong dapat o imagine sa iya kanong ipakita na batasan o sa iyang ginahimo sa una, lakbit na ito yung isulti. Hasta akong driver si Edgar na kaingon, ako, Brad, manuyupay sa tuwa sa abot na ng imula, mga anak. Pero grabe din ang Ginoo. Murag sayon na kayo niya ang pakusap kung ato siyang pasundon sa pagkasing-kasing. Ako ipaabit ninyo karon ang usa ka video footage ni Pope Francis atong patalinghogan. Duha ni ka video ako ipakita ninyo ron. Ang una kaning pang Pope Francis. Masih unik pas Pope Francis. Atau apa-apa dari biar kita lihat. Masih makhluk itu siap. So, Bapak sa tingin tumahog si Kobe Bryant naman ng crush. So, padayon na lang pangita niya. Kani si Pope Francis, daghan ang alipay, daghan sa istorbo. Pero para na po, daghan sa ipakita na kanang itawag na po ba o kanang charismatic in our experience. Bakko sa atong experience. Pero kung ato yung pamanalungan, daan na kayo niyang ipagbuhat. Kinabuhi nas mga santos, kinabuhi sa atong Ginoo. Amo to, mo-play ba? Nana, sige. La stanchezza dei sacerdoti. Sapete quante volte penso a questo, alla stanchezza di tutti voi? L'immagine più profonda e misteriosa di come il Signore tratta la nostra stanchezza pastorale è quella che avendo amato i suoi, li amò fino alla fine. La scena della lavanda dei piedi. Mi piace contemplarla come la lavanda della sequela. Il Signore purifica la stessa sequela. Egli si coinvolge con noi, si fa carico in prima persona di pulire ogni macchia, quello smog mondano e luminoso che ci si è attaccato nel cammino che abbiamo fatto nel suo nome. I discepoli non capivano lavare i piedi. In quel tempo era uso questo, un'abitudine, perché la gente quando arrivava a una casa aveva i piedi sporchi del polvere del cammino, non c'era sempre più per terra. E all'entrata della casa gli si lavavano i piedi. Questo non lo faceva il padrone della casa, lo facevano gli schiavi, erano loro gli schiavi. E Gesù lava come schiavo i nostri piedi. Il Signore quando ci lava i piedi, ci lava tutto, ci purifica, ci fa sentire in un'altra volta il suo amore. E io laverò oggi i piedi di 12 di voi.
ma anche io ho bisogno di essere lavato dal Signore. E per questo pregate durante questa messa perché il Signore anche lavi le mie sporcizze, le mie porcizie, perché io diventi più schiavo di voi, più schiavo nel servizio della gente, come è stato Gesù. Mauto ang misa ni Pope Francis dito sa prisuhan. Bago pa siya na-elected to Pope, ang iya gayong pag-celebrate sa washing of the Last Supper na misa shown sa prisuhan, unprecedented act. Nagila ang mga pineriso. Ako suot sa mga 7 ka tuig. Gasing kong hugas sa tiil sa mga pineriso. Nagipipila ng muhilang, inipao sa pangit sa tiil nila. Kaya sila katuong na sa ilang kahimtangan ito, na ipangit, usod, hugasan ang ilang tiil. Kung sa nakasanto papa ang mahawag sa ilang tiil, niya konbiktado ka ng pagpapineriso. Pagkalipay sa mga kasing-kasing. Niya gingon ni Pope Francis pagsulti, which really touched my heart, praying na ako sa libyuhan sa Diyos Ginoo kay hugaw sa to na mahimo ta kong slave ninyo o niya. Nihangyo siya na mahimo maging siyang ulipon sa Ginoo sa katawhan sa Diyos. Ngunit soon mo ni ang atong hagit. Pangadto na mo prisuhan ko. Ipaambit na ko na ninyo na matalig ito. Kami Sister P, kita kami ang prisuhan. Sa una, sige sa pagkutanan, palit-palit ka naman prisuhan ako. Ay, ganito na Sister P, ganito na. Pag-ato rin ito na, happy na sa normali. Sige na ganito. Kaya kita doktor, nanisulti sa nato pa rin. Kaya naman prisuhan, hindi na kuyaw. Ako nga naman, gusto kami nga tumakuan pa rin, nakapustulit. O sige, sa tipa na kuyaw pa rin. Ako, ay, ito lang mo. Sila doon niya kasawa niya ito. Sus, pag-ato nila puti, maging nilang lipaya. Higasa sila ilang mga anak. Akalong, kada ito muantugin sila o presuhan. Mupakaron, manghatag, ganahan na iyang mga anak na binuato presuhan. Kung gusto nito, magpapreso ko. After 2 years na ako nalaga sa presuhan, 5 years na ako nalaga sa presuhan, 2014 to 2019. Pagka 2016, ni-apply ko sa warden niya sa Cebu City Jail, Mindor, na magpapreso ko tulungan na isip ako retreat, personal retreat. At ko pupuyo sa presuhan, na mag-short ako, mag-chinilas, kunya, while inisan, wagdanan, after 3 days, ako suwaya kong simo, kung sa aking baho. Ibalibangan ko sa warden, ingon siya, pangayo lang ko, permission sa among regional director Father. As magsuwag mo ito regional director sa TGMP, ingon-ingon pa ko nito, sir, if you allow me to have this kind of opportunity, you will deepen my priesthood and you will widen my horizon in serving my flock as Pope Francis asked us to do, to smell like our flock. Anak ako, oy, balik sa akong leader, dako kayo isuwat ang warden na granted. Ingon niya Secretaris di DNP Pader, ingon ang RD na kanagani, this is alien to our mandate. Lisod kay pagutang ng tao niya pari kayo, niya way sala so sa sinda. Ipadlang kami na Pader saan na niya kay sa ipadlang ka dito, di pwede. Balik ko sa warden, suod na kayo eh. Nako sir, ato-ato naman sir, huwag mo po bahay nyo, itakita na lang magsato din. Total, suod mo na natin mga mayon niya, ang mga image sila mo kong protektahan. Ingon dahil na warden ito niya, cool ba ito mo sa biro? Kasi kung gusto suda pa rin, mamusuod niya, pag di mo kamay sala, kami na lang manihoy, kasuod mo dito. Huwag na lang dito, pero I became very in love to enter there.
Hangtod karon magpagita pa ko nila mga imbitaron na nito na di kay ko busy nito, muadto dito sa prisuhan, mabisa dito kay ay fell in love. Kunti na kong bilang pagbabalhin ako kay doon ko kanina ko kita pinariso. Storyari. Pero nabi mga tao na sa prisuhan ng mga foreigners, mga choreographer ni Michael Jackson. Ato na naman naging resultas pagsuot nila sa prisuhan sa CPDRC with the dancing inmates. They spent almost 1 month training the inmates inside the jail. Kaya ito tanaw, di ba?